Assalamualaikum. Palagi nating naririnig sa ating mga ulamas sa tuwing sila ay nagbibigay ng seminar patungkol sa pagpili ng asawang salihah. Na sinasabi nila sa mga kalalakihan na pumili ka ng iyong mapapangasawang salihah na karapat dapat maging ina ng iyong mga anak. Tayib, Tama. Di ba? Bago ka pumili ng para sa iyong sarili, isipin mo muna ang para sa iyong mga anak. Toyib. So, yeah. Dahil hindi ito patungkol lang sa iyo o ikaw na gustong mag-asawa. Hindi ito patungkol lang sa iyo na dahil porket siya ay maganda, dahil porket siya ay may pira o di kay kung anong meron siya ay sasabihin mong ito. Gusto ko na ito dahil maganda. Aanhin mo ang kagandahan ng isang babae kung hindi naman siya karapat-dapat na maging ina ng iyong mga anak kung hindi naman siya, kung alam mo namang hindi niya matatarbiya ang iyong anak sa relihiyong Islam. Aanhin mo. So tama ang sinabi ng ating mga pumili ka ng para sa iyong mga anak bago ang iyong sarili. Gayon din po ang mga kababaihan, hindi lang para sa mga kalalakihan. Gayon din ang mga kababaihan, lalo na sa kapanahonan ngayon, subhanallah. Yung mga kababaihan, huwag niyong i-focus yung kagwapuhan ng isang lalaki na kung Guwapo ang lalaki, tatanggapin niyo. Kung hindi guwapo ang lalaki, huwag muna. Ano yung nasa hadith? Idhaja akumantarbo na di na wa hulu ka Pag ang umakyat sa inyo at namanhikan sa inyo ay lalaking, gusto nyo ang kanyang relihiyon Nagsasagawa ng sala, nagsasagawa ng ayuno, nagsasadaka. At gusto niya ang kanyang relihiyon ang islam, reliyong islam. Tuyib, huwa at gusto nyo ang kaniyang pag-uugali, pakikitungo, fazawiju, ikasal ninyo ang lalaking ito. Hindi na sa hadith na mahal na propeta sa Allah na pagwapo, sige, automatic na ikasal nyo. Pagwapo, sige, magkagusto na kayo. Pagwapo, sige, uh, payagan na ninyo. Subhanallah. Aanhin mo ang kagwapuhan ng isang lalaki. Kung napakasama naman ng ugali, aanhin mo ang kagwapuhan ng isang lalaki kung hindi naman nagsasala. Aanihin mo ang kanyang yaman at kanyang kagupuhan. La hawla wala kuwate ila billah. Kaya pumili ka rin ng magiging ama ng iyong mga anak. Dahil kung sino yung magiging ama ng iyong mga anak, hindi nalalayo na magiging ganun din ang iyong anak. Kung ang ama ng iyong anak ay hindi nagsasala, magiging gayon din ang iyong anak na maaaring hindi nagsasala dahil nakikita niya sa kanyang ama na hindi nagsasala. At pati ikaw na asawang babae, maaaring hindi ka rin magsalah. Subhanallah. Tayib. Kaya piliin ang may reliyon bago ang kagwapuhan ng isang lalaki. At ang tunay ng kagwapuhan ng isang lalaki ay ang tanyang reliyon at ang tanyang pag-uugali. Wassalamu'alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.